Wala na intro-intro. Breakfast 10 ways. Worldwide, pare. Let's go. Parang di ako na-excite sa breakfast. Bakit? Hapon na kasi. Tapos mamaya, gabi na. Bagay, all day, di ba? Dami all day breakfast. All day diba? breakfast. All day breakfast. O, tara na. Tignan mo yung mga guests natin dito. Pare, pinangakuan natin ng agahan. Pero anong oras na? Mag-aalas 5 na, pare, ng hapon. Pero, it's better late than never, di ba, pare? Tama. Ang buong mundo ay nag-aagahan. Puwera sa bahay nila Ian. Sabi ni Ian, ang agahan daw nila doon. Tita Maylin, paki-confirm kung tama to. Agahan daw nila doon, batikos Yun daw. nga daw sabi. Oo, dito pinag-aagahan. Parang ang sinasabi, hindi mabuting ina si Tita Maylin. Kaya magbe-breakfast 10 ways tayo ngayon dahil sa childhood trauma ni Ian. Grabe, trauma talaga. Ganyan po sinasabi ni Ian. Ganyan yung sinasabi niya lagi, oo. Ganyan So, po yan. mag-around the world tayo, pero sa Pilipinas muna tayo, pare. Dahil hindi ka nag-aagahan, nakakain ka na ba ng skinless longganisa? Ay, hindi. Oh, yun. Kaya gagawin kita ngayon, pare. Diba, Tita Maylin, yung anak mo talaga, oh. Yan. Meron tayong giniling na baboy tayo. Nakalimutan ko pala sabihin, skinless longganisa, hindi po ito galing Sweden, sa Pilipinas po tayo. Lagi tayo sa Pilipinas muna, diba? Skinless longganisa, syempre giniling ang gagamitin niya. Ano to? Fake longganisa to. Mahilig naman kayo sa mga fake eh. Giniling ang gagamitin natin. Kung mapapansin nyo, naka-plastic pa. Ano ibig sabihin nun? Bago. Galing sa palengke. Hindi ko hinugasan, pare. Hindi ko hinugasan kasi tanong yan eh. Tanong yan ang karamihan eh. Hindi naman namin tinatanong eh. Nang karamihan, hindi ko sinabing ng lahat. Yan ang hirap sa'yo eh. Tita Maylin, yung anak mo talaga oh. Naka-plastic yung giniling kasi hindi ko siya hinugasan, pare. Bakit ko siya hindi hinugasan? Wala rin kami Wala rin pakialam doon. Basta, gawin mo longganisa. Wala naman nagtatanong eh. Kaya nga, gawin mo yung trabaho mo. Oo. Hindi na, wala na ako sa mood eh. Wala na ako. Matampuhin ka na. Matampuhin ako. 33 ka na. Pag sa mo ng 33, matampuhin ka na rin. Pero kaya hindi ko siya hinugasan kasi yung, alam yung ginagawa natin dito, yung pinapalagkit natin yung mga karne, di ba? By agitation yon. Kapag hinugasan nyo siya, yung liquefied na protein na nasa labas, kasi pare, bakit hindi nyo alam ang Ngayon ka pa lang dapat Gigising ka na. Hindi, sakto. Breakfast. Breakfast, pare. Yung itlog ko, wait lang. Grabe. Good morning nga, pare. Skinless longganisa. Skinless longganisa. Kaya siya hindi hinugasan kasi ang giniling na baboy, basically karne lang yan na nakachop ng maliliit na maliliit. Tapos, doon sa proseso ng paggigiling sa kanya, may friction na nangyayari kasi puwersa yun, pre. Pinupuwersa yun sa butas, tapos may gumigiling sa kanyang ganun. So, meron na mga protein na nililiquify sa kanya and yun yung magbabind sa kanya. Kapag hinugasan mo yan, wala. So, mga hula lang tayo dito. Yun naman ang ginagawa natin dito. Sinaida Seba, baka naman. Lagyan natin ng asukal. Walang mawak yun. Bawang, pare. Pero mas maganda sana kung yung bawang nyo, hindi yung katulad ng amin na may mantika na. Kasi itong mantika na ito, maaari pang makapag-hinder sa binding nung longganisa natin. At nahihilam ako sa sarili kong pawis. Kumuha. Dapat tayo humwa dyan? Humwa? Wala tayo humwa? Hindi mo alam yung humwa? Marami ka pang kailangang matutunan sa akin, boy. Huwag ka muna magre-resign. Tapos, ano pa ba ang typical na nilalagay sa longganisa? Toblerone? Siguro okay na yan. Let's keep it basic. Pero ito yung isa natin kailangan gawin dyan. Mga skinless longganisa kasi wala siyang casing, di ba? So, kailangan niya ng dagdag na tulong pa sa mga kung ano-anong bagay para mag-bind siya. Cornstarch, pare. Konti lang. Just to help na ma-form siya. Nagoma ako kasi pag talagang sariwang karne, goma. When you are beating your meat, When you are beating your meat, you need protection. Teka lang. Sino naggiling nito? Isang buo pa. May buo pang bawang. Actually, masarap yun, pre, di ba? Pag nakagat mo. Alam ko kung ba't masaya yan, pre. Alam ko ba't masaya. May araw pa nagsushoot na tayo, eh. Ayo. 30 minutes pa, bababa na yan, pre. Malungkot ka na ulit. So, ito yung paglalamutak natin dito, pare. Hindi lang to basta para mamix siya. Again, nililiquify pa natin yung protein para nga magkabuo-buo siya, di ba? Pero hindi na to sing intense ang normal na longganisa kasi nga may starch to and all, di ba? Sino ba talaga naggiling nito, pare? May isang buo pa. May isang buo. Tawagin mo nga si Mamita, kailangan mamimuhan yan. Okay. So ngayon, wala tayong ilalagay na curing salt, walang kahit ano, kasi hindi naman natin yan i-cure. Kakainin na natin yan agad, lulutuin na natin yan agad, and para malaman natin kung tama yung timpla, titikman natin, pare. Wag nang hilaw, Minsan okay din yung raw, pero wag lagi. Ito turo sa akin ng kaibigan ko. Pag nagtatanggal ka ng goma, hihipan mo daw. di sumakit sa bibig. Mali! Ang tala kaibigan mo, nasaya sa bibig mo lahat yun.
Sorry, ano may turo sa'yo ng kaibigan Ang mo? turo sa akin, sa gripo lang. Sa gripo! Gagawin mo, walang sumisiri. Eh di yung ulo ng gripo mo nagkaroon! Gripo lang yung pakialam ng gripo. Kesa naman sa'yo, ihiman mo. Kaya lahat yung sa bibig mo. Sa mga hindi nakaka-gets nun, huwag nyo nang alamin. Okay na kami doon, pero sa mga nakaka-gets nun, YouTube Kids ka muna. oo. Masyado ka pang bata para sa Ninong Ray. Nagagabayan ka ba ng mabuti ng magulang mo? Mami, dati, baka naman. Mainit na yung mantika, pwede kayo magprito ng konti. Yung binding niya mukhang okay naman kasi nabuo naman siya. Diba? Tikman natin. Hindi, pinaka-effective na pagpapalamig, pre. Kulang lang sa akin ng konting tamis, pero goods na to. Dadagdan ko lang asukal, tapos i-form na natin to na longganisa. Cornstarch pala to. Mas konti pa sigurong asin. Be careful lang na hindi magmukhang, ayan, tulad niyan. Di ba? Hindi siya mukhang appetizing. Mukha siyang, hindi ko nasasabihin, mukha siyang kabaliktaran ng latek, pare. Pero, di ba? Parang ganti winawalis sila mamita tuwing umaga, pare. Siguro 3 piraso na lang muna, pre. Okay na siguro yan. Breakfast eh, di ba? Dapat, kasi pag ako nag-heavy breakfast, gising, natutulog ulit ako, gising ko lunch na eh. Di ba? Yan. Pagka skinless longganisa yung piniprito nyo, tapos ganyang kakapal, eh medyo ihinaan nyo yung apoy ng konti. Sa kadahilan ng makapal nga siya, and hindi nyo siya pwedeng iluto ng matagal kasi masusunog yung asukal. Tirador yan, pre. Huwag ka mag-iisip ng kahit ano. Akala ko puno. Hindi, tirador yan, pre. Tirador yan. Galing. Oh, di ba? Oo nga, parang... Cut mo yun, Jerome, ha? I-blip mo yung sinabi niya. Bawal bastos dito. Bawal bastos dito. Mukha na siyang skinless longganisa talaga. Pero triangle siya. Tirador talaga to, pre. Tirador. Tiradorin ko niyan, pre. Kahit malayo ka, pre. Sabi ko sa'yo. Plating na natin to. Di ko napapakita sa inyo paano gumawa ng fried rice. Tsaka itlog. Long silog, pare. Actually, ito lang. Mag na ako dito. Ito yung magpapaganda dyan, eh, pre. Boom. Chicken nuggets, oh. Itlog, mahirap yan eh. Papakita ko sana sa inyo, kaso sabi ni Ian, alam nyo na daw yan eh. Ayan Yung na. catchphrase ha. Catchphrase. Approve na to ng management. Opo, alam ko na po yun. Sabihin mo to para magkaroon ng recall, yan. Tsaka ng brand identity. Yes, naiintindihan ko po. Naiintindihan ko po. Yung pinag-practice natin. Opo. Plok, plok, plok! Okay po ba yung ginawa ko? Tama naman po yun. Thank you po. Thank you po. Huwag niyo po ako sisante. Okay, sige po. Asset ka na. At ito na pare ang ating long silog from scratch. Skinless longganisa, napakadali, napakasarap. Iyan, ishoot mo na nga ito ng slow-mo, pare. hindi kasama yun. Pre? Cut mo yun ha, baka sabihin. Ano tayo dito, kailangan malinis tayo palagi dito. Huwag Pre. kasama yun. Pre, buhay pa. Buhay pa. Pumipintig. Ayoko na hawakan yan. Shoot mo na nga ng slow-mo yan. Nagluto tayo kanina ng typical Filipino breakfast. Ngayon gagawa naman tayo ng... hindi ko masasabing typical American breakfast kasi pare ang Amerika, malaki yan, ganun yan. Pilipinas, mga ganyan. Di ba? Pag pinasok mo doon, mga 700 na Pilipinas kasi sa loob ng Amerika. Di ba? So, iba-iba ang agahan sa bawat parte ng Amerika. Pero eto napili namin ay, anong tawag dito? Tingnan ko yung itinerary natin. Southern Sausage, Gravy, and Biscuits. Wala po tong Skyflex. Iba po yung biscuits sila. Gagawin natin to and yun yung simulan na natin, pare. Tatansyahin lang natin to. About 1 cup ng flour, pare. 225 grams if you want to be exact. Tapos, uy! Anchor? Answer na naman, oh. Oo. Talagang gamit na gamit dito yan, Oo, no? pre, alam mo talagang paborito ko to. Paboritong bata. About 100 grams. This is 227 grams. Oh. So, by my mental extrapolation, ito ang 100 grams dyan, pare. May hangin pa. Tanga, stars yun. Di mo pinanood yung Moana? Hirap sa'yo eh. Tinuturo ba yan sa culinary school? Hindi. Hindi. Na-develop. Na-develop ko lang to. Baka lang hindi ka naniniwala sa akin. Ayun. Baka lang hindi ka naniniwala sa akin. Ang kailangan natin ay 127, 100 100 grams, 100 grams. Hindi, ako kasi, boy, ako. Baka iisipin mo, saksakan ng yabang ko eh. Kasi yung mga tansya kong ganyan, merong yung variance of 10%. Okay. So this can be 90 to 110. Tingnan natin. Zero yung with bakal, zero. 100 grams. Ah. Pare. Teka, wala bang pupusta dyan? Wala bang 20-20 dyan? Kita nyo, natatakot kayong lahat eh.
20 ako sa Wala hindi. pa nga kami. 20 ka sa hindi. 20 ako sa hindi. Ikaw, 20 ka sa hindi. 20 sa hindi. Pag nanalo ka, 60 makukuha 60. mo. Oo. Sige. Pag tama ka, Negative okay. 60 ako. Hindi. Okay. Babayaran Ulitin pag ko lang mali ka. ha. Babayaran ko yung tigbe 20. Okay. Ulitin ko lang ha. Meron akong variance ng 10%. 90 to 110. Hindi! Ay, hindi. Sinabi ko na kanina yung boy. Hirap sa'yo eh. Wala. Okay ha. Acceptable naman yon. O, tingnan natin. Ang layo eh. Oh, ano ba yan? Ano ba yan? 96. 96 oh. What can I say except 20-20 nyo. Tangina, totoo yun boy. Ilatag nyo. Ilatag nyo boy. Hindi pwedeng ganyan. Pag natatalo kayo, ulitan, sumbong sa nanay. Hindi pwede yan. Pag nalalaga kayo, sumbong sa kuya. Hindi pwede yan boy. Kita mo, 4 grams nga lang. Ano boy? Ano boy? Ano boy? Ano boy? 20. 20. Masama pa loob ba? Masama. Pag sa chopping board, marumi yan. O, 20, boy. 20. Yan, di pa sentro. O, 20. O, easiest money of my life, pare. Basta okay na, nasa akin na yung 60 eh. Dahil napatunayan ko ng magaling akong tumantya, pati yung baking powder natin, hindi natin tatantyahin, pare. Meron tayo dito. Hindi, mahirap eh. 1 tablespoon ng baking powder. Yan ang tunay na bahay, pre. Diba? Ang lalagyan ng asin, yung dating lalagyan ng ano to. Kung ano yung basyo na naiwan. Kaong to. Tsaka alam mo ano nagpabahay dito? Kinakalawang na yung takip, pre, oh. Diba? Yan yung nagpasarap dyan, eh. Iron, bakit? Oo. Importante yun, importante yun, diba? Kaya iron deficiency, bibili pa kayo ng gamot. Eh, yung kalawang na lang ng takip. Tama, diba? Joke lang. Half teaspoon ng asin. Ay, bubulong. Pinibigyan. Haluin natin. Mga dry ingredients. Tapos yung butter natin, yan. Yung cubes natin yan. Kunwari, walang butter. Margarine pwede ba dyan? I mean, hindi ako Amerikano para magsabi kung anong bawal at hindi. Pero kasi, ang margarine, ginawa yan para maging murang butter replacement. So, I guess technically, yes. Maraming iba't ibang klaseng method ng biscuits, pare. Pero itong gagawin ko, ito yung kung tawagin nila, ano yun? Batugan version. Ito yung mabilisan lang analogy ko. Anyway, kailangan nating gawin i-integrate natin yung butter dito sa harina by means of rubbing. Ganito na yung itsura niya. Yan. Yan. Goods na yan, pare. Alvin, baka pwedeng humingi pa ng isang tulong. Ano yan? Bigyan mo naman ako ng gatas. Yan. Low fat milk ang binili ni Alvin, pero hindi talaga yan yung pinapabili ko. Pero okay na yan. Andyan eh, di ba? Dahan-dahan ang lagay ng ano dito, pare, gatas. Sabing dahan-dahan lang eh. Sabing dahan-dahan lang eh, 'di ba? Okay, lagay. Okay. Sa kamay ko. Hanggang makuha niyo lang yung ano niya. Parang dough ba. Tapos yung iba pre, ginagamitan ng ano, ng bilog-bilog na pangkat. Alam mo 'yon? Nanghihinayang ako dun eh. So i-square na lang natin. Baka sacrilege to, pero pasensya na po. Ginahin ka ng... Joe Biden, pasensya na. Joe Biden ba? Joe president? Biden. Joe Biden. Kala ko si Obama pa rin eh. Meron tayo ditong rolling paper, parchment paper na para hindi lang siya manikit. Hindi ko alam kung gagana to. Ito optional lang to. Pero para lang mas maganda yung taas, i-egg washan niyo yung taas. Ano ba ang egg wash? Hugas ng itlog. Tama. Ayan. Ito yung itlog. Punasan nyo lang yung taas. Ayan. Huwag lang nagsasabaw. Hindi maganda yung nagsasabaw na itlog. Ayan. Okay na yan. Pag to di gumana. Sorry. 230 degrees na oven. Pare. Check nyo na lang. Hindi ko alam yung time. Madumi yung kamay ko. Hindi ko ma-check yung Google eh. Mamaya na lang. Kaya ang susunod na kailangan natin ay patayin yung oven kasi ang init sa likod ko. Pero ang susunod na kailangan sa dish na to ay yung breakfast sausage, pare. Sa kulturang Amerika, pag sinabing breakfast sausage, para siyang patty, para siyang burger patty, di ba pre? Tapos wala naman kaming mabili nun dito. I think meron sa SNR pero malayo sa amin yon. So gumawa na lang kami ng sarili namin. Actually, yun din siya. Yung skinless longganisa natin, pare. Yan na rin yun. Dadagdagan lang natin ng mga konting herbs, pare. Ano ba ang pwede nating mailagay dyan? Fennel seeds, pare. Or kung tawagin sa palengke, anis palay. Pare, kasi pag tinikman mo yan, para siyang kuto. Nakikita mo? Maanis. Yan, thyme, pare. Kung gusto nyo maglagay ng rosemary, Mary Jane, bahala na kayo. Kuha tayo ng mga ganyan-ganyan, tapos lagay mo dyan sa malamig. Malamig na pan, pare. Kasi pag mainit,
Mapapaso yung sausage. Hindi, masusunog agad kasi may asukal nga. I think yung American sausage, American breakfast sausage, hindi siya ganun katamis. Well, eto rin namang longganisa namin, hindi ganun katamis. Kamusta yung longganisa, mga bisita? Okay naman? O, okay naman? Wala na suka. Kulang ng suka. Amity, bigyan mo ng suka! Pag naprito nyo ng ganyan, pre, mas medyo nag-clumps-clumps na siya, pwede nyo durugin ng konti-konti lang. Huwag lang yung sobrang laki kasi, again, pag malalaki yan, pipiliin yan. Bubuhaan natin ng roux. Ito yung... ROUX. ROUX. Ito yung pinaka-base natin. Sa mga nagtataka kung bakit hindi butter yung ginagamit natin dito, actually, pwede ka namang gumawa ng roux gamit ang any kind of fat, so pwede rin talaga sa akin. Tapos yung gatas na binili ni Alvin, Na low fat. kala mo naman may epekto sa akin. Lagyan natin dyan. Konti-konti lang muna. So maganda talaga kung full fat yung gagamitin yung gatas. So eto na siya pre, mukha na siyang chunky gravy. Tingnan mo. Yan. Nice. Oo, ganun yan. Tapos, kailangan na lang natin timplahan yan. Asin with a bit of kalawang. Paminta. Naku, pagod na to. Wala na lumalabas. Nakakailan ka na ba? Uy, Uy. plating na tayo. Boy. Di ba ang common na breakfast sa atin minsan lugaw, pare? Pero ang lugaw talaga, alam na siguro natin lahat na nagmula sa China. Di ba, pare? So, gagawin natin kung ano yung na-google namin, ayon sa University of YouTube and Google, na kung paano yung lugaw nila doon, pare. Yung kung tawagan ni Alvin ni Chinese lugaw, kasi si Alvin, Chinese talaga yan. Meron silang specific na lugaw daw para doon. Ano Hindi ko pangalan alam niya yun. sa Chinese? Tikong Y. Totoo yun! Totoo yun. Yun ang talagang pangalan ni Alvin. Baka sabihin nyo, peke. Lahat kami dito, totoo. Nagawa tayo ng Chinese lugaw, pare. Chinese lugaw pero Japanese rice yung gamit natin. Ito yung meron eh. When worlds collide, pare. Meron tayong kumukulong tubig dito. Ay, teka, hugasan ko pala to. Bigas na hinugasan ng 2 beses. Okay, tapos pakukuluan lang natin to hanggang, hindi, hanggang magkadurog-durog. Siguro about mga 25-30 minutes, parang ganon. So, mamaya na yan. Dota muna ako. Mga 5 games yun. Mabilis ako maglaro eh. Pare, ang lugaw natin ay palagay kong okay na. Tignan mo, mukha na siyang lugaw. Pero eto, may nakita akong technique. Mula na naman sa University of YouTube. Meron akong hawak na whisk ngayon. At kung may kita mo to, pare, lugaw natin yan. Oh. Lugaw siya. Medyo yung mga bigas. Pero ang ginagawa daw, at least yung sa napanood ko, pagka Chinese sa lugaw, dudurugin mo yung bigas. At eto, gagamitin mo dyan. Tapos pag tinignan mo nga naman yung texture ng ano nila, ng lugaw nila pre, medyo maliliit nga, putol-putol nga. So parang ang nangyayari dito, ginagawa mong rice flour, pero basa siya. Alam mo yun? So bali parang pinalapot na sabaw na lang to, pre, di ba? Kasi isa pang weird dito, na interested din ako sa maigi resulta, hindi mo pinakatas yung luya, hindi mo pinakatas yung kahit ano. Wala tayong nilagay na kahit ano, tubig, bigas pa lang to eh. Di ba? Basta ako, sumusunod lang ako sa teachings ng internet kasi lahat ng nakikita ko sa internet, totoo. Di ba? Hindi. Ay. Nakalagay ito sabi, Ninong Ray Pogi raw eh. Ayan, di naman. Oh, di ba? Meron tayong luya dito, nakakababalat ko lang talaga. Tapos irerekta na natin to dito. Sa ating kalugawan. Masyado siyang malapot, mamaya natin lalagyan ng tubig yan pag nagtutong na. Tapos meron pa tayong isang ilalagay dyan. Manok, pare. Meron tayong chicken breast dito na wet. Teka nga. Yan. Hiwain lang natin ng maninipis, pare. Yan. So, ito medyo kakaibang technique din tong nakita ko. Again, sa University of YouTube and Google. Tapos ito, meron akong buto at balat dito, tol eh. I mean, maganda sana yan, pang sabaw eh. Pero, hindi ito yung nakita ko eh. Alam mo yun, ito kasi mga content na ginagawa natin na to. This is exploratory. Natututo kayo, natututo rin talaga ako, di ba? Kaya gusto ko itong mga ganito eh. Although sobrang trabahong gawin itong content na to. Kasi 10 ways nga, di ba? Pero dahil ko natututunan, men, mga klase. Ayan, lagay lang natin yung manok dyan. 1 oyster sauce, please. May ano dito eh. Insta grocery. Follow up oyster sauce, pare. Di ba? Di ba? Yan. Cornstarch. Yan. Medyo kakaiba talaga tong technique na to. Yan. Tapos lalamutakin lang natin yan. So basically, tinimplahan natin siya ng cornstarch. Ng oyster sauce. Tapos ilagyan natin ng cornstarch. Lagyan natin ng mantika. Ang sabi, para daw hindi magdikit-dikit ba yung manok. Tapos, ilalagay natin yung manok unti-unti, pare. So, Unti-unti, hindi dahan-dahan. sorry, yung nakalagay sa script kasi. Sige, yan. Ganto, tama to? Yan. Okay, yan.
Importante lang hindi magkadikit-dikit yung manok. Chicken powder. Legit legit yun. O yan, ayusin nyo na lang yung timpla. Tapos, ayan na ang inyong Chinese congee. Congee mo bang matatawag to? Diba? Pero meron pa tayong isang component na gagawin. Mabilis lang to, pare. Ang tawag dito ay youtiao. Or eto daw yung parang Chinese donut, Chinese bicho-bicho. Na pinapares daw. Chonat, oo. Na pinapares daw dito sa congee, pare. So medyo weird na tapos paparisa mo ng tinapay. Pero kung iisipin mo, dahil dinurog nga natin yung bigas na to, technically parang soup na lang siya na malapot. And hindi ba pare, ang soup sinasawsawan ng tinapay? Di ba pare? Ngayon, alam ko piniprito to, pero I'm not so sure. And wala tayong Kala ko ba makuha. alam mo? Sa kabilang banda, not so sure. Mexican. Ano ba talaga? Ano ba talaga? Kasi pwede natin i-translate yan sa ano eh. Take a photo to translate. Without towing, 160 to 170 C, 1120. Ano ibig sabihin? Ayun Barcode pare. ata yun eh. Tama nga kinuha, nakalagay fried. Diba? So ipiprito nga natin siya. Amoy nga siyang ano, pre, bicho-bicho. Alam mo yung binibenta sa palengke na bicho-bicho. Ganun nga mismo yung amoy niya. Bubble and squeak, sabi ni producer Totong, pare. Ang bubble and squeak ay traditional ata na breakfast pagkatapos ng isang malaking selebrasyon, kung hindi ako nagkakamali. Pasko ata, hindi ko alam. Kasi ginagawa ito gamit ang mga tira-tirang mga roasted na gulay. Parang ganun eh. So kunyari, Pasko, Merry Christmas, tapos kinabukasan na. Meron tayong mga tira dito ng mga gulay-gulay. Diba, pare? Diba, mukha talagang tira, diba? Mga tira-tirang patatas, carrots, lahat ng gulay na pwede. Sabi nga JB Oliver, kahit anong gulay, pwede. May singkamas pa nga kami dito eh. Kahit anong gulay daw, even greens, pwede mong ilagay. Isa lang daw ang rule dito. Kailangan daw 50% doon ay patatas. Kasi yun yung magbabind sa kanya. Lagay natin sa isang bowl. So, kita siguro kung fresh. Pero ito hindi eh. Time pa. Shit, ang dami. Dami gago. Sa ilalim, boy. Boy, kita ka, boy. Nagawa, boy. Alam, makakaligtas ka, boy. Hindi, tinatanggal ko lang. Nagawa mo, boy. Hindi, ang dami kasi. Dami kasi nung time. Spring onions, tsaka ano pare, kinchay. Diba? Damihan natin, no? Para di ka makakain, ha? Dami nun, boy. Dami nun, boy. Yan, lamutakin nyo lang uli para maano siya, ano? Tao ba to? Meron tayo ditong kawali na merong mantika. Mas maganda nga pala kung non-stick kasi para hindi mag-stick. Siguro, mga 5, 6, 7, 74 na beses, di ko alam. Basta, tusta, durog, tas tusta uli. Parang ganun. So, nagkakaroon siya ng mayard sa labas and sa loob. Para hindi pwedeng labas lagi. Minsan pa loob din. Diba? Tama. Siguro nakaka-4 na baliktad na kami. Tapos ito, dinudurog ko na lang. Kaya yung mga carrots nagkadurog-durog, yung mga singkamas nagkadurog-durog na rin. Tapos ngayon, ano na to? Okay. Nasa final na to na na pagbabaliktad. Tingnan natin kung mababaliktad natin ang maayos. Ayan gumagalo na siya isang buo. Pare. Oh. Wow! Okay, di ba? Pinapakabalang kita, sir. Ha? Pinapakabalang kita. Alam mo kung paano ka pa mas kakabahan? Papatayin kita pag Kugelis ang gagawin natin, pare. So, ang main ingredient pa rin ito ay patatas, pare, na muntik na ako magkalagnat kasi binalatan ko. Naku. Ayan na. Naulan pa naman. Naulan pa naman, Pero gawin na natin to, pare. Ang kailangan muna natin ay gayatin ito dyan sa malalaking butas na yan. Lipat natin yun dyan. Grabe ka talaga! Buti nasa lababo tayo. Uy! CDO! Tapos na tayo dyan, pero ilan pa ba gusto nyo? Baka naman ulit, di ba? Mas malalaki, mas masarap. Doon sa recipe na nakita namin, meron ng gatas, meron pang iba. Pero dahil, dapat sabi ko, wag na natin gawin yun, yan na natin. Pero kasi, dahil nga low-fat yung gatas na binili mo, kailangan natin ng concentrated na lasa ng gatas. Pero lagyan na muna natin. So, lalagyan natin ng gatas to. Okay. 1. Pengi pa.
Ang bagal! Pengi pa! Pengi pa! Tatlo. Pangalawa pa lang to. O, pangatlo. Buhay pa. Galing! Grabe! 3 second goal yun. Isa pa! Wala pa ng isa. 4 na itlog, pare. Konting asin. Konting cornstarch. Sibuyas, pare. Siguro, kahit pa paanong hiwa na lang, since haba-haba naman yung patatas natin, ba't di na lang haba-haba yung sibuyas natin, di ba? Sana all mahaba, pero gawin na natin to. Yan. Paano nyo malalaman kung tama na yung alat niya? Tikman mo. I mean, ayoko kasi sayangin to kasi hindi mo pwedeng tikman yung mga gantong bagay eh. Mantika sa ating baking tray. Sabi dun sa recipe na napanood namin, or nabasa, hindi pala ako naroon, nagbabasa pala ako kasi I am a wide reader. Kailangan daw, sabi daw, ipipreheat daw yung yung cooking vessel para daw hindi manikit. Para it makes sense naman. Kaso nakalimutan ko, 'di ba? So, anong gagawin natin pag nakalimutan natin? Magtiwala na lang, 'di ba? Splatin nyo lang. Kung di kayo nakatingin, kakamayin ko yan, gaganon ko yan. Kaso nakatingin kayo. Ito yung catchphrase ko! Sabayan mo. Ito yung catchphrase. Klok, klok, klok. Ito yun, pre. Dito mo pala nakuha. Yun, direct. Dito mo pala nakuha. Grabe. Kailangan mabuti na ng marketing team. Klok, klok, klok. Tumatalsik ka sa buhok mo. Sabi na wag sa buhok eh. So, okay na to. Ibibake na lang natin to sa isang 300... Basta mainit na oven. Tapos balikan natin pagka Handa na siya. Oo, pagka luto Hindi pala na siya ready ngayon. Hindi pa. Kasi kailangan yan dahan-dahan, tol. Hindi mo pwede madala. Hindi Dahan pwede. tayo. Pansin nyo, karamihan ng breakfast talaga may itlog. Halos kahit saan sa mundo. Madaling lutuin. Tama, madaling lutuin. Tama ako? Madaling lutuin, tsaka na siya, parang yan pre, naturally occurring delata. Gets mo? Meron siya sariling packaging na hindi siya mabilis masira na nasa labas siya. Very convenient lutuin and nandyan lang. 'Di ba? Pero bago yan, ang gagawin nga natin ng egg curry, meron tayo ditong kamatis, sibuyas, luya, green chilies, tsaka bawang na nandito sa ilalim na. Boom, ang dami pala pero okay lang yan. Law-abiding citizen. Hindi, coriander seeds. Law-abiding citizen. Sumusunod. Cumin seeds, pero bastos yung nagsulat nito. Cumin seeds, double M. Sino nagsulat nito? Malik. Sino nagsulat nito? Binase ko dun sa communication. Communication. Double M yung communication. Okay. Oh. Yan. Ayoko nang marinig yung joke, pero meron tayong turmeric dito. Arthur America! Kung bibitaw ng mahina. Ako ba'y itaas ang kamay? Red chili powder, pare. Yan. Garam masala, pare. Tapos yung food processor namin, sira na rin. Oh. Di ba? Ano nga ba tatak nito? Ano ba tatak niya? Lagi Ay, nakikita yan dito. KitchenAid! Ay! Grabe, ang dami kong mga KitchenAid equipments! ayun, Meron doon, no? Di ba? Oh, yan, oh, di ba? Blender na, sige. Grabe, I love KitchenAid! KitchenAid, baka naman! Ay, grabe siya. Hindi ba pinong-pino? Napakaganda talaga ng KitchenAid. Grabe, sobrang talim talaga ng KitchenAid. Pati tubig nahiwa talaga. Nag-delight siya, nag-delight. Pero kung meron akong KitchenAid hand mixer na wireless, hindi ko na kailangan ibalik sa kalan. Kasi hindi siya umalis dito in the first place. Tama! Diba? Kaso wala eh. May sumira. May nangyayala. Diba? Kawawa naman ako. KitchenAid mo ano? Pagka ganyan na siya, pare, dinagdagan pa rin namin ng konting mantika to. Timplahan nyo na lang ng asin. Goods na yan, pare. Napakabango, napakasarap, parang ako. Tapos meron ako ditong itlog na binibiyak sa gitna. Actually, pwede naman talagang buo-buo na lang, pero parang mas maganda na pumasok yung katas doon sa biyak ng itlog. Kasi, again, tulad sabi ko kanina, gusto natin pumasok yung katas doon sa loob ng biyak ng itlog. Korea nga, sabi mo, ang next na pupuntahan natin. At ang tawag dito sa lulutuin natin ay kimchi jjigae. Napakadali lang nito. Basta. Yan. Meron tayo ditong pork belly, pare. Korean to. Oh.
Oh, turog dynamite, pare. Di ba? Kuha tayo ng ilang piraso yan. Dynamite. Mabuti yan, maraming sabaw kasi kailangan natin yung talaga yung mga sabaw-sabaw na yan. Sarap yan. Lalagay mo yan dyan. Yung kimchi nyo, nakahiwa na edi good. Sa amin, hindi eh. Uy, grabe. Stew ba yung stew? Stew, oo. Kimchi stew. Next, ay ilalagay natin, balita ko, napakasikat daw ng spam. Uy! Sa Korea. Uy. Pare, balita ko lang naman. Alam mo, paborito ko tong spam na to. Kami rin. Oo naman. Magandang title yun ah. Fake fan. Grabe yun. Yun. Green peas. Hindi, tokwa yan. Hindi, yun, mga green peas eh. Hiwa din tayo nito. Enoki mushrooms. Okay. Para ilagay natin dyan sa gitna. Uy, grabe ka. Ang sarap mo. Sa may ulsat. Ay, grabe ka. Grabe siya. Sorry. Ang swabe moves! Grabe. Grabe yan ah. Eto na nga siya. Tapos na nga to. Wala rin tayong plating dito. Pre. So, birulan mo na ako nito ng 2 segundo na may mukha ko. Ito naman daw ang traditional breakfast sa Singapore ayon kay producer Alvin na ayon naman sa University of YouTube and Google. Pare, ang tawag daw dito ay kaya toast. Tol, mag-aalas 11 pa lang. Ang aga mo naman. Meron tayo ditong delatang coconut cream. Pare, pwede kayong gumamit ng fresh. Wait lang, patapos na po kami. Malapit na po. Pwede kayong gumamit ng fresh talaga. Pero kaya gusto kong gumamit ng dilata kasi tinan mo pre. Oh. Yan. Kaong-kaong siya. Maano siya, malapot siya, makapal siya. 200 ml na coconut cream. Pare, lagay natin dyan. Tagal natin hindi nagkita. Ito yung local version natin ng coconut sugar, pare. Kung mga di pa nakakatikim ng panutsa, hindi po ito yung tito nyo o tatay nyo, ha. Coconut sugar po ito na... May tropa din akong panutsa eh. Itlog lang to, pre, na pinakulo ko muna yung tubig. Tapos, nilaglag ko yung itlog doon. Tapos, tinakpan, patay yung apoy, tinakpan siya. 6 minutes siyang nandun. 6 to 7 minutes, depende sa amount ng tubig na nilagay nyo. Mamaya ko na ipapakita sa inyo kung ano itsura nito. Doon muna ulit tayo sa ano natin. Sa toast natin. Another 50 grams. Basta mag-total na 100 grams. Na naman makakaalam, hindi naman nila makikita yun eh. How will they know? So, ilalagay natin yan dito sa ating coconut cream, pare. Pag tunaw na yung mga kaasukalan, tapos may natitira pang konti, pero good siya, matutunaw na yan. Meron tayo ditong egg yolk, pare. Yan. Kailangan, ilalagay natin yan dito, pero meron tayo munang gagawin. Ang tawag dito ay tempering. Dahan-dahan natin iaangat ang temperature ng egg yolk para kapag hinalo natin to dito, hindi... Magiging scramble. Yes. Yung parang sa chocolate. Yeah. Yeah. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Boom, scrambled eggs. Yan. Konti lang talaga muna. Unti-unti natin iaangat yung temperatura. Low heat, nandun siya. Tapos ibabalik natin to, pare. Again, dahan-dahan. Dahan-dahan natin ini-introduce. Dahan-dahan lang. Pandan flavor, Pandan. pare. Wala namang problema siguro dyan. Ikaw, may problema ka dito? Wala. Okay, buti naman. Boom. Tapos pre, ito ang pinakamahirap na part dyan. Yung pagpapalapot sa kanya. Kasi kailangan, may apoy siya. Dito nga tayo magkita sa ilalim ng butas, pre. Kailangan, meron siyang apoy, pero hindi nakadikit sa puwet. Kasi bawal dumikit sa puwet, pre. Yung tamis, yung kung ano-ano pang bagay na nandyan, pwede nyo namang i-adjust yun sa preference nyo. Basta keep in mind na itong kaya jam na to is basically custard na may coconut milk tsaka pandan, pare. Tsaka yun, yung coconut sugar. Pero I guess, gagana pa rin naman to kahit brown sugar lang siguro ang gamitin mo. Baka kulang lang sa lasa. So dahil okay na nga to, plating na tayo. Pare, tara. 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 Napakaraming version ng croque monsieur, pare. Iba't iba. Sa pag-search namin sa internet, sobrang daming variations talaga. As in. Pero meron lang silang iisang premise. Basically, tinapay, napapahiram mo ng bechamel, tapos may ham and cheese. Dito, gumawa na tayo ng normal na bechamel. Old style mustard. Parang old spice.
Yan, lagay natin dyan. Worcestershire. Kahit ano kasi yung bechamel, ginawa siya para lagyan ng kung ano-anong bagay. Kung naghahanap ka ng masarap na sandwich na hindi kailangang i-mayo, siguro, eto na yon pare. Hirap na hirap yung peppermint, walang lumalabas. Yung bechamel, di ko na pinakita ha. Alam nyo yun, pinalapot na gatas lang yan eh. Di ba, pre? Tama. Tama. Pag gawin kita bechamel, baka di mo magawa eh. Eh, bakit ako gagawa? Tama nga naman. Ngayon, tinapay. Kahit anong tinapay siguro, yan, tinawag ng tinapay namin, ang tawag dito ay multigrain bread. Uy. Pare. Kasi ang dami niyang grains. Mas iba-iba. So, multigrain. Bechamel. Yan. Huwag masyadong sobrang kapal kasi may bechamel pa uli sa taas yan. Tapos pati sa ham, pare, merong debate kung anong ham. So, meron akong tinawagang tindahan na madali naman silang kausap. Tapos sabi ko, ano bang ham ang meron kayo? Sabi nila, meron silang forest ham. Si Forrest Gump kasi nag-invento nito. Ito pa isa. Isang forest ham, isang pepper ham. Ito may forest, ito may pepper. Ewan ko, palagay ko. Kasi pepper ham, may pepper. Ito may forest siguro to, hindi ko alam. So, ilalagay natin to. Ganyan? Ganyan ba? O, di ganyan. Isa pang debate uli dito ay yung kesong gagamitin. Meron kami ditong Gruyere. Tsaka Emmental. Pero po dyan, kahit siguro lagyan mo ng quick melt siya, masarap pa rin yan. Basta ikaw lang ang kaya, wag mong i-serve sa kahit sinong Frances, pare. Yan. Siguro ano na lang, combination of both na lang. Dito na tayo eh. Etong Emmental, ito yung pinapasukan ni ano eh. Ni Jerry. Pare dyan. Pasok. Ano to, kapraso ng buwan? Bumukasama plastic. Matutunaw naman yung plastic na yan. So ngayon, isasalang na namin to pare sa oven para lang talagang matunaw yung keso. Eh para rin siguro matusta yung ilalim ng tinapay. Ewan ko. Hindi ko alam pare na ang churros pala ay breakfast. Ni minsan! Yan! Hindi nagkaroon ng mali sa Google. Tandaan mo yan. Boy. Kalma lang sa boss boy kasi hating gabi na. Alas 12 na. Sakto. Good morning. Good morning. Breakfast. Today, the time is 12:07 a.m. Pare, saktong-sakto. Breakfast. 24-hour breakfast. Tama. So, imagine natin, nasa Spain tayo. Iyon. So, dito, sa ating kaldero, meron tayo ditong kumukulong 1 cup na tubig at 75 grams ng butter or 1/3 cup. Yung 1/3 na gano'n. 1/3 ng 75 grams yun. So, lalagyan natin ng mga 2 tablespoons, around 2 tablespoons ng harina, asukal, sorry. Yan. Habang kumukulo yung tubig, lalagay natin yan dyan. Tapos lulutuin natin yan, boy. Parang ganern. Pare, tinan mo. Luto na to, Ben. Gusto mo? Tapos, pwede kayong maghintay ng ilang minuto para lumamig to, or pwede kayong maging matalino. Itapat natin sa electric pan yung churros natin. Isa lang! Ayaw, gumana po. Ano naman di na naman nakapindot? Hindi na nakapindot. Ang kailangan lang naman talaga dito, mapalamig natin siya to the point na hindi maluluto ang itlog kapag binagsak natin dyan. Lagyan natin yan dyan. Mix. Isa pa! Tapos tapusin natin yung halo gamit ang isang rubber spatula. Pare. So ngayon, luto na to. I mean, pwede rin tayo magprito. Pare, bilis lang yun. Tara. Lagay lang natin sa basong ganyan. Tapos ang ating mixture, lalagay natin dyan. Okay pa? O, okay na yan. Pero pre, tinan mo to. I am kind of proud. Kasi yung churros na ginawa natin ng nakaraan, Jerome, lagay nga ng clip dito, ang taba nun, tol. Parang ako yung bochog na bochog yun, boy. Eto, medyo okay na siya. Hindi pa tayo tapos yan. Meron tayong asukal dito, white sugar. At meron tayo ditong cinnamon. Ano branded? Baka naman. Yan, lagay natin yan dyan. Okay na to. Rekta natin dito. Walang tissue-tissue kasi kailangan natin yung mantika at yung init niya para mapakapit yung cinnamon sugar natin, pare. O pare, goods na yan. Di ba? Ngayon sasabihin nyo, hala Nino, asan ang chocolate sauce? Gagalit si Gijo, wala daw chocolate sauce. Gagawa tayo. Ito na nga, mabilis lang yun, boy. Cut mo na yan. Ito. Mabilis na chocolate sauce, pare. Kumukulong tubig, lagyan natin ng cocoa powder. 12:30 na, boy. May mga nagpaparamdam na. Yan. Cornstarch nyo ng konti.
brown sugar. Ito actually magpapalapot dyan. Pero kung ayaw mo masyadong matamis, pero gusto mo pa rin makuha yung lapot, cornstarchan mo. Tapos i-whisk mo lang. Ganda ng whisk namin. Oh, boy, tira mo. Oh, chocolate sauce na. chocolate. Diba? Chocolate. Oh, ba't napapahimas ka ng dibdib, boy? Kampranggot lang, mga 3.5 butil. Yan. Okay na yan, pare. Wala, natapon pa. What a beautiful day. Sarap magbakasyon. Ano yung pag nagbabakasyon ka sa mga hotel, laging merong continental buffet. Breakfast. Continental breakfast, di ba? And eto nga to, kaso bakit may stainless bowl dito? Lagos nilad. Sa gitna ng lagos nilad, Jerome, ilagay mo ako. Di ba? Sinangag lang naman yan, pero yung paggawa nga ng ating skinless longganisa, pare. Tignan mo yan, iyan, pakita mo sa kanila. Di ba? Napaka-meaty, napaka-juicy. The number 1 longganisa. This smells like home. Bago ko tikman to, dalhin mo ako sa Busan. Gusto ko nasa tren ako, pare. Sobrang basic. Di ba? Ano yung pampalasa nilagay natin dito? Pre, patis lang. Di ba? Talagang patis lang. Tapos yung talagang ano lang ng kimchi. Pare. Ibang klase to. And yung paglalagay ng itlog, hindi ko naman talaga sure kung normal ba yon. Isama mo ko. Gusto ko na dito si Lumaw Sing. Oo. Tapos gusto ko dito si Mulan. Oo. Tapos gusto ko nandito si Kung Fu Panda sa taas. Oo. Nandun kami sa isang lugar na yan kung nasan man kami. Pero gusto ko nandyan sila sa likod. Okay. Konting laugan ma. Tapos kamobin, meron tayong black vinegar dyan. Oo. Nasaan? Baka nasa China pa. Congee with laugan ma, pare. Technically, parang lugaw Pinoy lang. Di alam mo, naglalagay tayo ng sukang matamis, di ba? Yan. Pero ito ramdam mo yung freshness nung luya. Pare, kasi huli lang natin siya nilagay. Familiar siya, Pinoy na Pinoy, pero at the same time, slightly iba siya. Humahaba siya! Ito pala ang stretch kick ni Goku, pare. Yan ang tsako. Oo. John Cena will be proud. Ilang libong taon na sigurong ginagawa to, and there's a reason why. Kasi masarap siya. Sobrang... Pucha, gusto ko na ubusin ito. Dahil pa natin titikman eh. Sa kusina ni Jamie Oliver, kasi kakain tayo ng... Katabi mo katabi mo ba Ay! si Jamie Oliver? Pare! Oo. Kamusta? Nagtatagal. Nakakaintindi ng Tagalog si Jamie Oliver. Tropa ko yan, boy. Lagi bibili sa akin ng manok nung araw yan, pre. Tsaka chili garlic. Tsaka chili garlic, oo, di ba? Bubble and squeak, pare. Blub, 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 blub. Yun pala yun! Ang bubble and squeak. Oo. Hindi mo na-gets, pre. Nag-sound effects na nga ako. A dish made from leftovers, pare. Which is 50% patatas. Tapos, binuo mo lang siya. Sabi sa iba namin nakita, beef, may cabbage pa daw. Iba-iba talaga. Siguro ang ibig sabihin lang talaga nito. Gamitin nyo yung tira nyo. Use what you have, pare. Siguro. Kung meron kayong tirang Toblerone, pwede nyo ilagay. Diba? Ano? Tirang spaghetti. Pare, dalin mo ko sa Bollywood, Jerome, dahil tayo ngayon ay kakain ng egg curry. Grabe. Kasa yung itlog. Grabe, ang lupit mo kumain ng itlog. Basically, gumawa lang tayo dito ng parang curry base or curry sauce na sobrang simpleng gawin. Nakita mo naman kung paano gawin. Nanonood ka. Ngayon, wala tayong nilagay na kahit anong karne dito para kumatas doon sa curry natin. So basically, yung nalalasahan natin sa itlog ay yung curry sauce lang talaga mismo and napakasarap niya. Yun pa lang, 'di ba? Yung itlog, ang naidagdag niya dito is yung parang powdery na texture ng egg yolk. Pero legit, itry nyo to. Yung mga ingredients na ginamit natin, walang kahirap-hirap hanapin doon. Napaka-basic, napakadaling hanapin. Pare, ibang klase. Hindi, alam ko na. Alam ko na. Dalin mo ako sa Austin, Texas. Pare, dalin mo ako doon. Hindi ko alam kung doon ba talaga to, pero basta doon mo ako dalhin. Kasi nakita ko yun sa movie na Chef with Jon Favreau. Pare. Ang alat pa rin ang gawa ko. Kung hindi to maalat, ang sarap na sana. Ang take away natin dito, pare, ay kung gusto nyo gumawa ng gantong klaseng biscuits, ang ganda ng texture niya, pre. Talagang nagkakabitak-bitak siya, oh, para siya. Tira mo to, boy. Tira mo to. Whenever I see girls and... Oh, yun, no? Balik tayong Asia. Ay, Wala tayong Singapore.
Nakalimutan namin maglagay ng butter sa loob. Kasi sobrang dami nang nakapunta sa isipan namin, hindi na namin alam. Sa 5-star hotel. Diba? Ah. Boom. Uy! Karamihan ng mga pagkain na to, ay, kanina pa namin ginawa. Nagsimula kami mag-shoot ng alas 4 ng hapon. Mag-aalas 2 na ng madaling araw. So yung mga pagkain na to, hindi na siya sa quality na dapat, pare. Hindi na siya, tulad nito, kanina ang lutong-lutong nito, tol, malutong pa to sa... Kabuha ka ng Pare, napaka-charap, di ba? Lalo yan, yung half-boiled egg na yan, boy. Oo. Tapos may toyo. Grabe ka. So, parang ayoko na nga umalis sa Singapore. Ayoko na nga umalis sa Singapore. Ang presko dito sa Merlion, pare. Sobrang presko. Pero kailangan natin lumipad, pare. Punta tayo sa Lithuania. May tatanong ako sa'yo. Nasaan ang Lithuania? Nasaan ang Lithuania? Hindi ko alam. Nasaan ang Lithuania? Jerome, para sa benefit natin lahat, ilagay mo na lang yung mapa ng Lithuania dito. Diba? Lagay mo na lang dyan. Para yan yung mga klase ng Europe na hindi natin alam eh. Non-English speaking Europe siguro. Kokelis. Alam mo yung hash brown? Kala ko hindi eh. Wala lang, inatinanong ko lang. Yung kuge. Para siyang hash brown na medyo dense and less yung Maillard. Para kasi hindi siya pinarito, binig siya eh. Dense, heavy, filling, pero hindi nakakaumay. Punta tayo sa Louvre, pare. Yung triangle na salamin. Yun. Grabe, ang sarap. Nagulat ka dun ah. Nagulat pa rin talaga ako, boy. Grabe. Masarap siya eh. Pero at the same time, kind of underwhelming. Kasi ham and cheese yung lasa niya. Ham and cheese yung lasa niya. Meron ba akong maling ginawa? I mean, andun yung perfect collection of good parts na nag-collate into one dish. Masarap siya. Pero at the same time, parang, ang hirap ipaliwanag eh. Ang hirap talaga ipaliwanag eh. Alika dito. Baka maintindihan mo ako. Come over here. Come to Paris with me. Let's go to the Louvre and look at the Eiffel Tower. Take a bite of this croque monsieur. Come over closer. Come over closer. Come over closer, my boy. No, my friend. We are not fitted in the camera frame. Come over here, my boy. Come on, I need an opinion. Exactly. Exactly. Lasa siyang ham and cheese sandwich na may kaunting kulot. Ito natin sa France. Jerome, dalhin mo ako sa Andalusia. Para. Kung saan dumaong ang kaisa-isang barko na nakaligtas sa ekspedisyon ni Magellan. Oy. Pinuntahan natin yon. Naalala mo yon? Siguro by 10 years ago mahigit na yon, pre. Pumunta kami ni Alvin doon sa Galyon. Yung recipe na ginamit ko dito ay galing kay none other than Joshua Weissman. Nung tinitingnan ko yung ratio ng recipe niya, sabi ko, ang konti ng itlog. Kasi I was trained na pag gumawa ka ng choux pastry, meaning yung paste na ginagamit para sa cream puff, yun din ang gagamitin mo para sa churros. Yun yung ginagawa ko all my life. And nangyari, masyado nagpa-puff up, masyadong lumolobo. Tulad nga nung ginawa namin churros attempt nung nakaraan. Talagang lumobo siya. Ang taba niya, boy, parang ako. 'Di ba? Pero eto, dahil konting itlog na nilagay ni Joshua Weissman, hindi na masyado maganda yung tip na ginawa namin. Pero hindi siya lumobo. Na-retain niya yung shape niya. Pare, etong tsokolate on the other hand, eto ang pinakatamad na chocolate sauce na pwede mong gawin, pare. So ngayong nakapaglibot na naman tayo sa mundo, nakakapagod mag-travel, pare. Saan nyo kami gustong pumuntang susunod? At ano ang i-explore namin pagkain? Paki-comment sa baba and kung nagustuhan mo ang video na to, mag-subscribe ka para makakita pa ng mga bagay tulad nito. Pare, hanggang sa muli mga inaanak sa susunod nating biyahe, susunod nating travel. Ako ay natuwa sa Korea. Natuwa ako dito sa, anong tawag dito? Kimchi jjigae. Kimchi jjigae. Oh, so, sosolohin ko na to. Kayo, can eat everything of this. And mga inaanak, maraming salamat sa panonood. I love you. And magkita-kita tayo ulit sa susunod nating travel. O, saan ko punta? Nasa aeroplano ko eh. Oo nga. Bawal tumayo sa aeroplano! Nasa aeroplano. Ang tigas sa ulo mo!